Hello everyone, this video is about how to mirror your Android phone to your desktop computer. Ang una po natin gawin ay pupunta tayo sa Google Chrome ng ating desktop computer. I-search natin ang pangalan na apowermirror. I-download po natin. Tapos i-install po natin sa ating desktop computer. Then pagkatapos po, pupunta po tayo sa ating Android phone. Hanapin po natin yung Play Store ng ating Android phone. Tapos i-search po natin, ita-type natin yung apowermirror. I-download po natin, din-install po. Pagkatapos na po natin ma-install, i-open po natin yung file. Pinutin natin yung mirror. Pagkatapos po, makikita po natin na sinisearch po niya yung ating desktop computer. Pero bago po ang lahat guys, kailangan po natin na tingnan kung saan nakakonect yung Android phone nyo. Sa router na yun, dapat doon din po nakakonect yung desktop computer nyo. Di po pwede na yung isa nakakonect sa router, yung desktop nyo, tapos yung cellphone nyo nakadata po. Kailangan isang network lang po. Kailangan kung saan nakakonect yung wifi nyo sa cellphone, doon din nakakonect yung computer nyo. Yan lang po guys ng video nito. Sana magustuhan nyo po. Huwag kalimutan mag-subscribe. Huwag na rin po kalimutan pindutin yung notification.